Yun, mapapasahin po ninyo. Tabing dagat na siya. Ayan, dito po may resort na. Ayan, oh. Ayan, tabing dagat siya. Ayan. Ay, sayang. Kung walang crane, makakadaan tayo. Ayun. Kaso ginagawa pa po siya. Kaya sasakay po tayo ng balsa. Parin ikaw din, parin isa. Ano na madadaan? Ano lang tayo? Wala na sana yung crane na yun. Oh, mahulog ka naman dyan. Ayos lang. Oy, kaway, kaway. Yan. Mal. Mal. First time. Parang bigat yata. Ikaw yung keta kanina. At improvise lang po kasi itong ating ginagawang sakayan. Yung ginawang sakayan nila. Yan o. Hila-hila lang. Ay, ito po nakakapagtaka. Yung sasakyan tulupan sa tubig. Ayan, dyan. Yamas ito yun. Ay, may picture mo na. Baka kaman. Yan. Ito pong video natin ngayon ay ang dadaanan natin ay mula sa barangay ng Ito hanggang bayan ng Santa Elena. Ayan. Ito po ay first time na dito kami dadaan para matry natin yung bagong gawang kalsada. Ito po ay shortcut na daan ng Kapalungga hanggang Santa Elena. Tayo po ngayon dito sa sakop ng barangay ng Ito. Ayan. Kabayan ng Kapalungga. Ito po yung ating mga kasama. Ating driver, si Christian. Ating mga kasamang kapatid. Lisa. Yan. Kaya asawa, si Christopher. Nasa likod doon is Iyay.
23 kilometers. Kasama na yung ano, paglabas ko sa Highway. highway. Oo, ito mo. Malapit lang pala, no? Kasi yung pasok ko namin, simula yung pinasukan namin ng bayan, 19. Oo. Okay. Samantalang mula sa bayan ng Kapalungga hanggang Bagong Silang, Wait, ano yun? 30, 31, no? 31. Tapos, Bagong Silang. Bagong Silang hanggang Santa Elena. Mga 47 pag... Opa. Ayan. Ibig sabihin, ang matitipid na kilometro, Mga ano, ay, ilan yun? 40? mga 50. 40. 53. Oh, yun. Ang matitipid po na sa biyahe, dahil sa ginawang shortcut na daan na to, ay sa shortcut na daan ay abutin lang ng 23 kilometers. Ngayon, dun sa lumang kalsada na dinadaanan namin ay 31 kilometers at 40 kilometers ang layo. Yung pag pinagsama mo siya, maabot 70 plus kilometers. Samantalang itong bagong daan ay 19 kilometers lang. Yun. Ganun kalaki ang matitipid nating layo at oras ng biyahe sa dadaanan natin. Yan. Kaya malaking bagay po sa amin. Gawa ng mas malapit ang daan ngayon. Ito po ay tayo nasa barangay Mactang na. Oh. May signal na dito, Mal, oh. Oh. Yung mapapansin po natin ay maganda yung kalsada dito sa lugar na to. Ito po ay papuntang barangay Calabaka. Yan. Ang huling destination na inaabot lang dati ng 4 wheels ay hanggang Calabaka. Ito ay saan to? Ayan na yun. Ah, ito na pala. Yung bagong daan. May mas mababaw doon? May mas mababaw? Ah, bago dumating pala nung barangay Calabaka. Pag motor mo, Oo. Pag sa motor, yung isang nakita nating daan doon ay mas maganda kung doon dadaan kasi mas malapit. Kaso mataas na ahon. Ito po ay yung dadaanan natin na isa na mas mababa ang daan. Oh, Calabaka na ah. Yan. Ito po yung ating dadaanan. Yan. Rough road sa bungad. Kaya Jeline. Ali ba? Taga rito si Tejelin. Ito po ay barangay Calabaka. Yan, bayan po ng Kapalungga. Ito ba yan? Ito? Ayun, lalapasan natin.
siya. Ano nyo sa tricycle? Driver tayo eh. Okay. Saan po? Kasi, ano? Eh, parang yun ako yun. Anak natin, ano ito? Yan, taga Sabang. Oo nga, yun na nga. Taga ano, Si Butchoy. Butchoy. Huwag yan, parang matanda na, no? Oo nga, Parang matanda na siya, parang may edad na ni Papa. Butchoy nga. Yan, ito na pala yun, no? Yan, ito na po yung tulay na bagong gawa. Dati dito sila nagkabalsa. Saan may balsa? Ayun. Sa balsa? Yan. Dito ba? Yan. Sa kabila rin. Yan. Yan, dito po tayo sa tulay. Ang bagong gawa. Yan. Ay, ito'y na ano. Wala na to. Pakatan. Dati itong ano, ilog. Oh. Sasangan. Pakatan. Ayun. Marami dyan, Gitmi. Dito maganda manguhan ng ano, Gitmi. alimango. Natubon. Ay, natubon. Dito sa lugar na ito maraming alimango, eh, ganito mga putik. Yan oh. Tapos pala kanina, tayo nagparinig. Yan. Ba't niya kayo naligo? Yan lang yung tulay na ano, hindi nabalsa dati. Parang may sabog pa dito. Ah, okay. Pagkalampas mo, maganda na naman sana. Oo. Yun. Sa ngayon po ay itong kalsadang ginagawa, shortcut, ay meron pang siyang rough road. Yan. Yan. Makikita po natin kung gaano kahaba ang natitirang rough road. Yan. Na daanan. Wala pa tayo dito. Yun. Po meron ng kalsadang semento. Yan. Ito. Yun. Okay. Yan. Ano ba yun? Maganda ng kalsada dito. Dapat yung Saka ano, walang maluwag ang kalsada. Oh. Yan. Sa mga taga Kapalunggahan na gustong umuwi, meron na tayong shortcut na daan. Oh. Sa mga luluwas ng Manila, yan, pwede na kayong dumaan dito. Yan. Malaking bagay ang kalsadang ito. Pati yung mga magtatanim ng halaman. Yan. Pwede nang mag-deliver ng kanilang produkto sa ibang bayan. Pwede na dito dumaan. Yan. Mas malapit. Ha? 13 ano na, mula nung umalis tayo ay 20 minutes. Ay ano lang pala, 15. Ah, Makakulot na ka,
Malapit naman yun eh. 7 kilometers lang yun eh. Yan. Wow, ganda. Kilometers. Ito pa yung isang tulay na ginagawa. Yun, medyo may rough road pa sa lugar na to. Yan. Oo. Dito dati umiikot sa kaliwa, kanan. Yan, dito po umiikot yung ibang sasakyan pag nung hindi pa okay ang tulay. Yan. Yan, ayos. Okay. Gabi, mahaba pala tong tulay na to. Oo. Yan o. Kaya ba yan nakikita? Meron din sa baba. Salamat sa DPWH. Nabawo niya, matarik pa nga po yung Tagaytay. Ano, parang ito yung yung Calabarzon, ano? May bus ka mo. Banda mo ba? Tagaytay na ngayon. Kaya, pwede na pala kahit yung kutsi dito. Ano? Ayan, kutsi. Oo. Nasahid lang dito. No? No, dito lang malalim ano. Pero pag nakauwi siguro, ano na ho ito eh. Baka mapatay na nila yan. Mabangat ka mga dito pag naula. Hirap ka na. Makantay ko ako. Yan. Ayan. Medyo matarik lang ang ahon. Malaking bagay talaga itong daan na to, ano? Oh, ayun na, ang dagat oh. Yan. Ayun o, dagat o. Ito, magandang view. Kumapa sa inyo. Yan, dagat na siya oh. Ah, may dagat. Yan. Tabing dagat. Yan. Yun, mapasayin po ninyo. Tabing dagat na siya. Yan, magandang hindi lang ho natin gaano makita sa video kasi mabilis yung takbo natin. Ito ba dami na Ito po may may Saan pa to? ayan, ito po may resort na. Ayan oh. Yan, tabing dagat siya. Tama? Yan. Yan po yung Yan, Costa Pacifico Beach Resort. Yan. Kayo na yan. Costa Pacifico Beach Resort. Yan. Sa Pacific, yun ba yung Yan. Mayari? Yan. Yung tre? Yan, isa sa natulungan itong pagkagawa ng kalsada dito ay na-improve yung tabing dagat, nagkaroon ng resort. At maaaring sa ibang mga panahon ay mas dumami pa yung pwedeng ma-develop dito sa lugar na ito. Anong barangay ito eh? Binawangan? Pinawangan yata. Ah, binabangan pa to.
Barangay Binawangan po siguro to. Bahay, sako pa po ng ano, bahay ng Kapalungga. Yan. Dito kasi Parang maganda ng place. Right. yan oh. Ang ganda po dito. Ayan. Tabing dagat pa rin siya. Ayan. Ito po, resort din. Ayan. Ito po, For My Life Resort. For My Life Resort. Oh, ay paro-paro eh. Ayan, may Paro-paro? rough road po ulit. Di ba? Kung rough road. Pwede pala pag pupuwi ka dito, agahan mo ng uwi. Tapos, maligo ka muna sa resort, ano? O, di ba? Dapat pala ay mag-uwi ay ano. Oo, maaga. Oo nga. Magaling araw nung tayo alis daw, dati tayo. Oo. Ipasunod mo na si Papa. Oo. Ito po, nito. Mga gagamitin pa rin sa tulay. Ayan. Yun, may... Ito yung balsa. Dito tayo magbabarsa. Dito ba ang barsa? Yan tanong eh. Yung nga tanong ng tanong ate, kayo lang dumaan. Ay, sayang. Kung wala ang crane, makakadahan tayo. Ayun. Kaso ginagawa pa po siya, kaya sasakay po tayo ng balsa. Ayan, ang balsa. Kasi yan, Mal. Yun, yung balsang yan! Mm. Ano ba ba? Yun, nakatakot naman. Ay, bababa tayo. Ayan. Ay, may balsa pa rito isa. Oh. Tayo babalik na. Dahil naman siya lamang. Tapos tayo babalik na. Ay, wala yung may-ari ng balsa. Ito, ilahin yung tali. Mm. Tapos babalagpag lang papaano nila papunta rin. Ah. Tsaka ilahin. Malalim. Ayan po ang ano, balsa. Kabila. Tapos tingin mo, bumaba ka. Ayun. Sasakay po tayo ng balsa. Ito po yung, ito po yung tulay na ginagawa. Oh. Ayan. Ito po yung tulay. Habang hindi pa ho ito natatapos, ay sa balsa po muna sasakay ang bawat sasakyan na dadaan dito. Nadadaanan na yung nadadaanan na po yung portion na yon. Ang problema ay may crane na nakaharang kaya hindi tayo makakapasok. Yan. Sinong gumano kami, wala yung rain. Oo. Kaya dyan kami nakadaan sa taas. Yun. Ito po siya, tulay. Tayo po ay nandito sa, ang tawag po dito sa ilog na to ay Sabang. Ito po yung kadugtong ng dagat. Ayun po ang dagat, sa kabila yun ang tulay. Yan. Nakaraan mo, may lens sa kayo. Hihintay po natin yung makatawid yung nasa motor. Pwede naman maglakad. Meron pong isinakay sa balsa na isang motor. Yan, hintay po natin na ito yung makatabi para tayo naman ay papalit na sasakay sa balsa. Ayan po si GR, ay kapatid nasa unahan. Titipid ng lakas mo. Malaking hihilahin. Dalawa ang magkano? Ang ganda sumakay nung tao sa nakapataw. Ate, may tips ka dyan, Tek? Ilang princess? Mamaya bagsak ka. Ano? Tulogin mo yun.
Yun, lalagyan lang pala ng yun. Bababa daw. Kaya pa. Ano, babado mo na? Kaya po. Tugad-tugong tao. Ah, sige. Tapos ang tao ay Ha? sasakay ulit. Ha? Kala ko 150 lang. Bababa daw. Ha? Ah, babado muna. Kayo. Iwanan mo na. Bababa muna ang aking mga kapatid. Hi. Sabi ni Christopher sa akin, kung kuhain mo ano mo. Magkano kayong bayad sa balsa? 200 na? Kayo yan oh. Dito. Sasakay muna ang mga tao. Hindi, sasabihin na yun. Oo. Alangoy lang yan. Ayan. Okay lang kayo makasama sa vlog? Okay lang? At least para ano, makilala ng mga ibang dadaan dito na may balsa. Yay! Ayan, tayo po yan dito sa balsa. Ayan. May balon. Hoy! Inulak na! Ayan. Hoy, palaan tayong dalawa. Parang ikaw din, parang isa. Ano na madadaan? Ulalasamin ko yun. Hmm? Oh, nahulog ka naman dyan. Ayos lang. Oy, kaway kaway. Yan. Mal. Mal. First time, first time. Parang dito parte ko parang bigat ko yata. Kain kaya ta kanina. Ang dami ko nga parang nakain na alimango. Limang, hindi ka malimang kinain. Ano ba yun? Yan. Para makarating po tayo dun sa kabilang pangpang. Kinakailangan hatakin yung lubid. Ayan. Ayan po. Kung sa susunod na lang po nating isasakay yung, ano, yung van. Kung mapasan nyo po, ayun po yung dagat. Ayan. Tayo po ay tumatawid ay dito sa ilog. Ayan. Ito po yung balsa. Ating sinasakyan. Ayan. Kabayo naman yun. Yun din si Kuya para magbayad yan. Ano yung operator? Ayan. Takot eh. Gusto lang umilaw to eh. Ay, kayo. Ako na yung picture eh. Ganit pa. Nakasampin na tayo dito. Ay, paano niya? Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Mark. Ang ating pong operator ng balsa si Kuya Mark at saka si anong pangalan po na isa? Kuya bata. Uy. Babaiyan. Kaya anong pangalan mo, kuya? JR po. Mike. Taga-itok lang kami. Tinisting lang namin dumaan dito ngayon para alam namin sa susunod. Hindi. Salamat po. Yeah. Ito mga to. Yan, tayo po yung nakatawid na ng Matiwasay. Stay pa rin tayo dito. Hintayin lang po natin yung van. Yan. Salamat po sa Diyos.